Payday na naman. Nagaya na naman ang mga boss ko ng gabihan. Dito nga kami napadpad sa Sulimanya sa Shawarma House. Eto, papasok nga kami doon. So, pumili na si Boss Jack doon sa sa menu. So, nakita namin yung 85 reals na 16 pieces na isang bucket ng chicken. Tapos, meron na din yung price. So, apat kami, tiga-apat na yun. So, sulit na kami. Ito nga pala, mga tropa ko, magkakaiba kami ng trabaho. Si Boss Jack sa office ang trabaho, si Boss Eni naman sa hotel. Si Boss Idol Joseph naman, pareho kaming merchandiser. Ito lang ang buhay-buhay namin dito. Pag nagkakain kami sa labas. Pagkatapos magkakape, panghimagas. Pag nagsasama-sama kami, ang pinag-uusapan namin yung mga buhay-buhay namin at hindi buhay ng iba. Mga future plans, mga negosyo sa Pinas, mga plano sa buhay ng mag-asawa. Ganun ang madalas namin pinag-uusapan. Sharing of thoughts and ideas, kumbaga, yung mga magandang pagkapirahan sa Pilipinas. Sabi nga, masarap sumama sa mga taong may pangarap, hindi yung mga taong buhay ng iba ang inaatupag. Matagal na kami magkakakilala. Hindi kami magkakatrabaho pero pareho kami ng gustong malating sa buhay. Kaya, ka-OFW, piliin mo yung mga kaibigang may magandang iniisip sa buhay. Hindi yung mahilig magmarites ang nagsasaya ng laway sa buhay ng may buhay.